Hey guys, welcome back to my channel, Nellywerkz TV. And today's vlog, related to sa last vlog natin, dun sa action cam na ginamit natin dito sa motovlogging. So yun guys, kung napanood nyo yung last vlog natin, nakikita nyo na naglalag yung ating front cam. Then nga doon, chinek natin yung ating action cam. And yun nga, nalalaman natin na ito ay defective. So yun guys, i-repair na natin to. Let's go! Hello guys, susubukan natin ayusin itong Supremo Conquest dahil sira yung kanyang power switch button. Ayan, nakalubog na. So open natin. Ayan o. Yan mga loads, nakikita nyo. Konting alog lang kahit wala kayong pinipintit na button switch. Eh, bilang nagre-record yan. Ayan o. Kahit di nyo naman pinipindot yung power button switch nyo. Masyadong mga idol biglang nag-record usa. So try natin i-check yung loob kung ano nga ba yung problema, kasi nakita nyo nakalubog na yung natin yung switch, yung power switch button na yun. Kasi rito sa natin, ito sa recording button natin. So yun guys, susubukan natin ayusin itong Supremo Conquest dahil sira yung kanyang power switch button. Nag-automatic click o nag-automatic na pupindot siya kusa, and kahit di mo naman siya pinipindot, tapos habang nagre-record ka, bigla naman siyang kusang namamatay yung recording niya. Dahil dito, check natin yung loob na ito guys, kung ano ba nga ba yung problema nito. Let's go! So yun mga lods, tatanggalin muna natin yung battery nitong Supremo Conquest. Yung side na ito mga lods, tatanggalin muna natin para matanggal siya sa case. So yung mga lods, tatanggalin natin yung case. Pagkataas nyo na itong screen natin ito, nakakabit siya dun sa board. So tatanggalin lang natin yung connection dun. Ayan. So yun mga idol, tanggal na. Ayan. Ito nyo lang siya kakalasin. So iangat nyo lang naman yan kasi nakababa yan nakaipit yung cord. So ito, iangat nyo lang yan. Ayan, para maalis yung nakakonect sa kanya. So yung mga idol, kailangan natin tanggalin yung mga tornilyo. Ito. Ayan. So ayun mga idol, natanggalan natin yung tornilyo dito, tsaka dito. So gagawin naman natin, tatanggalin natin tong cover. Ayan. So angat na po yan. Ayan. Tapos may makikita kayong tornilyo dito. Ayan, itong tornilyo. So tatanggalin po natin yung tornilyo na yan. So yung mga idol, di ko pala natanggal yung memory card niya. So kakalasin ko muna. Ayan, tabi muna natin. So mahugot nyo na po yung ating board. Ayan po, hugutin lang natin. Ayan. So ayan yung speaker. Ito po yung speaker, tatanggalin lang po natin yung speaker. Ayan, tanggal na. Tapos yung isa nakakabit, wala na nakakabit mga idol. So ganyan lang. Ayan, nabaklasan natin siya. Tapos titignan natin yung switch. Ayan, switch nya. So ito yung switch nya mga idol. Check natin kung anong nangyayari dito sa switch nya. Ito yung switch mga idol ng power button. Ito naman sa recording. Ayan So check po natin kung ano pong nangyayari sa kanyang power switch. Kung meron po bang sira. So ayun mga idol, nakita na natin yung sira. Ito po Yan po, ito po. Yan, yung dalawang hinang na yan. So pag pinipindot po natin yung ating power switch, bumababa po siya Dito naman, pag pinindot natin yung video recording natin, ayan, fix siya, fix. Walang gumagalaw sa kanya. Dito mga idol, bumababa.
Kita nyo. Ayan o. So, ayun mga idol, nakita ko na nga kung anong possible na sira na ito. Ito pong hinang ng dalawa oh. Ito po yung hinang nitong dalawa. Ayan, ito po. So, natanggal na siya mga idol. Ayun, makikita nyo. Ayun o. Diba? Hindi dapat matatanggal yan kasi dapat nakahinang lang yan. Ayun o. So, nawawalan siya ng contact mga idol. Kaya siguro pa nagbabe-break, tumatama-tama yan doon. Kaya nagiging nagbabak yung video natin. Kaya naka-cancel. So, ayun mga idol, ang gagawin lang natin. Hinangin lang po natin. Ay, tatlo pala siya. Tatlo pala yung mga idol. Ayun o. Apat. Ayun o, apat. 1, 2, 3, 4. Apat yung natanggal sa hinang mga idol. So, gagawin lang natin mga idol, babalik lang natin sa hinang. So, didikit lang ulit natin siya. So, ayun na. So, dadagdagan na lang natin. So ayun na po mga idol, hinang ko na po pero pasensya na kung ganyan yung hinang ko kasi di po talaga ako magaling manghinang. Hindi na siya bumababa pag pinipindot natin tong power switch button. So siguro okay na to, testing muna natin. So yun nga pala mga lods, testing muna natin bago natin ibalik yung mga binaklas natin dito. So lagay lang natin yung battery dito. Ayan. Check natin pag umilaw to mga idol, ibig sabihin gumagana yung power button natin. Open natin. So yung mga lods umilaw siya. Ayun o. So ibig sabihin nag-on yung ating action cam. So try natin. Ibalik natin yung LCD. So yung mga idol, nalagay na natin yung screen. Yan po. Yung sa motherboard nya. Yung connection. Tapos lagyan natin yung battery dito. Check lang natin mga idol bago natin ibalik lahat. So yung mga idol, nag-open na siya. Yun, mukhang okay naman na siya. So try natin ibalik lahat. Ayan o. Ipinut ko yung power button nya. So tilanggal ko kasi memory card mga idol. So tsaka natin i-testing pag nabalik na natin lahat. So papatayin ko na muna ulit mga lods. Ayan, balik na natin yung mga tinanggal natin mga lods. Kung paano natin binaklas mga lods, ganun din natin ibabalik. Okay? Ayan, nalagay na po natin lahat. Ayan, nice na. So yung mga idol, may gastos lang no kasi dahil sa pagtanggal natin no. Kaya ingat lang sa pagbaklas. So ayun no. So lagyan natin yung battery mga idol, tsaka memory card. So yung mga idol, open natin. So ayun, nakita nyo, wala siyang sounds nung nag-open siya.
So, matagal ko na kasi hindi ginagamit to, siguro dahil na rin doon sa katagalan niya na nakatambay. Tapos yun, nag-open na siya, okay na. So, lagyan natin sa recording. Yan. Pwede natin tong record button niya. So, ayun. Okay naman siya. Yan. Nalog-alog ko na siya. Hindi na siya nag-stop yung recording niya. Yan. So, ayan mga idol, okay na. So, ngayon hindi na siya nagka-cancel record mga loads. Yan, okay na siya. Pag kinancel natin dito sa ano niya, stop button niya, yun, okay na. Hindi pa kasi natin naayos mga idol. Konting alog mo lang, biglang nagre-record kusa eh. Kala mo may pumapindot sa mga button natin dito. So yun mga idol, ito na yung ating testing sa ating action cam. So yun guys, okay na yung ating action cam at di na siya nag-auto back o nag-stop record kapag lumulubak or malakas ang vibration. So yun mga idol, mukhang okay na talaga itong action cam natin. Ayos! Guys, shoutout nga pala sa mga naglalaro dyan sa court natin. Sila Maki, si RJ, si Elmer, si Sedi. Yan, ito si iba pa nating tropa. Shoutout sa inyo. Lulupit ng mga halis nyo mga lods. So yun mga idol, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Hindi na muna natin na testing sa motor kasi wala yung motor pag uwi natin. Kasi nag-bike nga tayo, tinesting natin yung bike. Tapos ayun lang. Abangan nyo na lang sa next vlog natin siguro yung sa motor, no, pag-testing natin sa motor kasi doon talaga matitesting natin kung okay talaga tong Supremo action cam natin, kung pwede na siya gamitin pang front cam. So yun mga idol, so huwag nyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe dito sa YouTube channel natin sa Nellywerkz TV. Thank you!